Yeah, Lil Cody, Round 1, 187 Production. Nung ako'y bata pa, nang iwan Good morning po. Sir, sa pinasapit po pala kami. Yes po. Meron po kasing binabang sulat po ni po sa amin. Saglit po basahin. Yung utang daw niyo po. Saan sa Finance company po. anong pinansin? Sa may saglit lang sir. Kasi sabi po ni boss, hanapin niyo si Mario, si Inabiohan sa Purok Tres Zamora. Zamora dito sir? Sir, kayo po yun. Then sabi po nila, yung utang mo daw po, humahalaga na po ng 100k. Saan ko ang kanya? Sa branch po niya, sa may Capitol po. Sa pababa, dun sa pababa po, sir. Kasi pinapunta lang po kami dito ni boss po. Sabi niya po kasi hanapin niyo si Mario Inabiohan. At sabihin niyo yung utang niya dito sa finance, lumalaki na. Sabi naman po niya. Then, bigyan niyo siya ng palugit hanggang sa hindi pa siya makabayad. Pero kapag hindi siya makabayad, titingin tayo ng mga gamit na pwede natin kunin. Sabi lang po ni boss. Tingnan ko nga anong finansyan sa kuhan. Saglit lang sir, tatawagan natin si boss sir. Kasi mula noong wala ako sa kuhan kasi nadisgrasya ako. Aksidente ako sa disable. Yes po. Kaya po yun, hindi na ako makatrabaho. Mula po noon, 2007 nadisgrasya ako. Kaya Pero nagkautang po kayo sir, bakit po meron kayong pangalang doon? makano daw ang utang ko? 100k naman na po yung lumalaki. Bakit po naging 100? Kailan po ang ilang taon na yun? Yung utang mo daw po sir, ...2007 po, na kinuha mo noon, August 13, 2007. Hindi siguro. Pero yung utang mo sir, lumalaki na po talaga. Kaya sabi po ni boss, hanapin niyo si Mario at sabihin niyo yung utang niya. Pag hindi siya magbabayad within this month or this Hindi. month. Ganito po na lang. Kasi kung ko yun, kung 2007 kasi kanya, sabihin mo kay boss na aksidente yun, aksidente siya, disabled siya, hindi makatrabaho, wala po siyang trabaho. No, andito po yung bahay ko, wala. Ay, yan po yung bahay niyo sir? Dito po Ah. yun. Sabi po kasi ni... Ay, dyan sir? Doon sa may color blue? Ay, dito lang po. Ah, Hindi po siya makatrabaho, kaya yun po ang konsano yun. Kasi mula noon, nakautang ako doon. Tapos, ang na lang doon, kukuha ako ng amnesty para naman, yung kapital na lang ang pwedeng ibalik kasi wala naman akong trabaho. Disabled naman ako. pero sabi po kasi ni boss sa amin, sir, kasi nag-iba na po yung manager namin dyan. Sabi niya po kasi kapag hindi siya makabayad, aganak ka aganak. Pati yung tawag doon, apo? Ganun ba? Kasi Ganun, wala sir. naman po Pero yung- meron po kayong ari-arian dyan, sir. Meron Wala po ba po. kayong baka? Ganun. Wala akong ano. Wala Paano akong- garod yun, Wala sir? akong hindi ako nga makatrabaho. Sir, madati mabalim ba nga tawagan, sir? Na Naata nga utang mo man eh. hindi na ba yung ajay, hindi nung nagtatrabaho pa ako sa QG 2007, oo, na ma-remind ko yun. Paano garod yun, May sir? pinirmahan po ba? Meron siyang pirma, mama. May malaki talaga siyang pirma dyan. Pero matagal na yun. Kita man pa na perma? Kita man na perma? Hindi mo basta finance. Pero, wala ba kayong concern? Ari-arian. Tignan nyo kasi po. Yun. Pero sabi kasi ni boss, huwag kayong babalik dito hanggang wala kang nakukuha. Kapag po hindi kami. kayo, pag bumalik kayo dito at wala kayong nakuha,
kayo ang maalis sa trabaho. Paano po yun, sir? Wala po akong trabaho kasi nadisgrasya nga ako. Sila nga daw. Kami po yung mawawalan ng trabaho, sir, kapag hindi kayo nagbigay. Masyado mahirap Hindi makalakad. pa ako makalakad. Tumatok ka Pero kahit ang may anak po kayo, sir, na nagtatrabaho sa ibang bansa, gano'n, o sa munisipyo, gano'n po, na pwede Wala niyong po. tawagan po. Wala akong anak pa nang nagtatrabaho kasi nag-aaral. Na paano gano'n yun, sir? Kami po yung mawawalan ng trabaho po kapag wala kaming nadalang kahit 5,000 na lang po kung meron. Eh kung ano lang yon, meron lang na pera ko yon kasi yun ang inaano ko kasi lahat yung inaano ko doon sa kwan kasi alam nila na wala nga akong trabaho kasi disabled ako, wala na, kaya meron lang akong pera dyan na 1,000. 1,000, sir? Opo. Kaya yun ang ibabalik ko. Kaya ano ko doon sa ano at ang kuha ko ng amnesty. Para yun na lang ang kapital na ibabalik ko yun. Yan. Ay, dito. Punta na lang tayo kay Kapitan, sir. Oh. Para hindi kasi, sir, kapag hindi kami makakakuha sa'yo ngayon, kung mawawalan po kami ng trabaho. Pwede naman. Saturday ngayon. Meron po Alam ba ang nila. office nila, sir? Ay, ewan ko, wala pa silang trabaho ngayon. Oo, kasi Saturday ngayon. Wala pa. Mama na, papa niyo po. Magkano po yun? Patingin na lang kayo. Kita man, lalo mo pinagmahan. Ano ka Ewan ko nagpautang nga. ko? Hindi, nalagay ko. Meron yung pero matagal yun sa yun. 2030. Paano po yun? Imuntik na pa akong namatay. O di wala. Hindi gano'n. Kami po kasi yung mawawalan po ng trabaho. Nagbibideo kami, sir, para mayroon kami papakita kay boss. Sabihin mo, hindi makalakad siya kamo. Talagang pan. Oh. Upo na lang kayo, sir. Ano na. Side mo. Nini. Wala pa ano yun, sir. Hindi, kahit saan. Kawanta kayo, sir? Baka. Luwang. Punta. Kahit ano po. Kahit Kalting. ano, wala. Kahit mag-ano kayo, wala. Titulo po, meron po. Wala akong titulo. Kasi, ano na. Sa ano, adi kuya, ang abantay karod. Kini Kapitan. Masamang ni ko Ni ma'am. Madam. Ayun. Ma'am, kitang gamin ati pero man ni sir. Kita, Ano? ma'am. Basta napayag ata. Kim, May pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na Ay, pagkautan mo, tangay 200k. 200 eh. Dar ka ga. Ano. Dar ka man. Pakakalitan. Dar ka ah. Sir, pwedeng open nyo po yun. Oh, may surprise po kami galing sa mga anak nyo po. Sa kwanto. Ka. Hindi, ako din hindi ko natras ang utang ko kasi talagang alam ko na yun. Tangay te utang pa. Oo. Open mo ah. Atin. May pagkakataon na mayakap siya. Ay, yan tay, marami ka ng pera. Madadagdagan na po yung 1K nyo po. Pagbayad mo. Kahit Happy ako birthday pa. Pala. Pera yun. Happy birthday po. Happy birthday po, ma'am. Ma'am, ay sir, kilala nyo po ba kung sino po nagbigay sa inyo to? Sino tamon? Hindi ko po alam po. Wala kayo pong hint? Wala po, ma'am. Ay, yung baka yung favorite nyo pong ang anak, nagbigay sa inyo yan. I see, Almira. Oo. Favorite anak mo gayo ah. Sala si madam! Ngayon meron po silang anak kasi madami po sila eh. Madami po silang nag-ambag-ambag sir para po Ay, dati pa ko na. hawakan mo na lang to sir no? Kasi meron pang Iti ka niting nga, tita. Ay, lolo. Naka. Kami
Nadagdagan na po yung 1,000 nyo, sir. Oo. Bigyan ko sana yung 1,000 ko eh. Kahit hindi na ako mag-birthday eh. Ito po, basahin ko po yung message ni Ma'am Amira, ni Aryan, and Bunso po. Bunso po ba kayo, ma'am? Nandito din po yung pangalan ni Bunso. Sir, nag-ambag din po siya. Ito po yung sabi ni mga madam. Happy birthday, Daddy. Nadanon manente aldaw apang kasangay mo. Ket ni Apo Diyos kuma iti kanayon nga mang tarabay ken ka. Ket agnanahin ko mati sa lunat mo ken ragsak mo tapno adupay nga tawen iti ingka madanon. Luman pay awan kami nga anak mo di tapno kaduaan nga mang celebrate ken sapay kumata maawatam. Ay ayatenta ka. Si Kati pinaka best father. We love you, Daddy. Happy birthday. Ma, baka meron po kayong sasabihin sa kanya. Imayak Dito po. Ay, nagapuwak pa iba yung bong. Ay, wow. Love you. Sir, baka meron po kayong gustong sabihin kay Ma'am Amira, kay Madam, tapos kay Aryan po. Salamat po mga anak ko, takwa. O di happy birthday. Na nag-birthday ako manin tata. O di salamat. Nadanon man yung nabiyagak ti atidog nga abutak siguro 100 years. Di ang damot lang ti 100,000 yon. Meron pa pala isa dito ay nakalimutan na. Hindi namin mailagay dyan kanina. Ayun, bigay mo na lang, Madam. Oh, dapay pa balon mo, Daddy. Kasi ka 6 years old. Picture. Makasiyan ta, birthday ta. Ay. Bakil ang yaman. Ta dati anak nga mang tinti happy birthday. Itam, lalabda ka. Nabalita linalabda kayo mo. Ay, hanen. Anak ka di bagang kini favorite Ay. anak mo. Salamat anak ko angka di anak da. Salamat aming kanya yung anak ko. Ang hamang mabalin nga dati favorite. Parehas. Awan, favorite ka kayo amin. Ni Amela ka no. Ulit, dalawa. Salamat karud anak ko kasi pasalamat ak lagi anak ko takpa nga binabay ang dati siya. Ay. Ang pagtabot na anda. Mamay salang Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Sweet naman ni Bunso, tay. Happy birthday to you. Ano nga ikabilita Daddy? Yeah. Lil Cody. Round 187 production. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumulungan na. Di kaya ni nanay nang iwan niya, sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking